Kotseng umiilaw ang gulong, walang steering wheel, at pwede mong i-drive ng padiagonal. Ano pa ang kayang gawin ng futuristic Mercedes Vision AVTR? At magkano nga ba ito? Yung na-imagine natin sa mga sci-fi at futuristic movies na bigyan ng buhay ng Mercedes-Benz. Kita nyo naman yan, kakaiba yung spoiler sa likuran, parang kaliskis ng isda. Paano nga ba naisip ng Mercedes ang ganito ka-wild na concept car? Well, inspired ang concept car na ito sa Avatar movie ni James Cameron. Avatar, parang pinakulang yung nickname na AVTR. Gusto ng kumpanya ng mga electric cars nila sa hinaharap, environment friendly, may pagka-organic, matipid at astig ang itsura. Model ng sasakyan sa Pandora, yung mundo ng Avatar, na saktong-sakto daw sa design language ng Mercedes para sa futuristic cars nila. Kakaiba at bagong interaction sa pagitan ng tao, makina at nature. Isa sa mga kakaibang feature nito ay ang 33 bionic flaps sa likuran na parang kaliskis ng reptile. Mamaya i-explain natin kung paano yun gumagana. Isa pang kakaibang feature ng AVTR ay yung crab movement nito dahil kaya nitong gumalaw ng padiagonal at approximately 30 degrees. Parang remote control na kotse, diba? At hindi ka na masyadong mahihirapan sa parking. Ito daw yung nagbibigay ng animalistic appeal, buhay at uniqueness sa sasakyan. Ang Mercedes-Benz AVTR ay isang concept car na nilabas noong taong 2016 sa North American International Auto Show. Isang luxury all-electric SUV na design para makipagkompetensya sa Tesla. Ginulat talaga nito ang lahat dahil bago sa paningin ng tao ang ganun ka-advanced at ganun ka-futuristic na kotse. Siguro ito na ang announcement ng Mercedes na lalaban na din sila sa umuusbong na electric car market. Ang AVTR ay pwedeng autonomous o kaya niya mag-drive kahit walang driver gamit ang AI technology. Pwede mong kontrolin ng isang kamay lang at pwede mo din kontrolin gamit ang voice command. Feeling mo talaga ikaw si Professor X habang dinadrive mo ito. Ang AVTR ay pinapagana ng electric motor na naglalabas ng 469 horsepower, may all-wheel drive at torque vectoring. Kayang-kaya ang 0 to 60 sa loob ng 4.5 seconds. At para sa isang electric car, napakatulin na din ito. Less than 15 minutes lang din ang charging time para ma-full charge dahil meron itong graphene-based battery technology. Nag-a-adjust din ang AVTR para tumipid ang konsumo depende sa paggamit ng sasakyan. Ang kagandaan sa mga battery packs nila ay gawa ito sa recyclable materials, organic at wala masyadong rare materials na ginagamit sa halos lahat ng electric vehicles. Ang interior ay walang steering wheel, 3D graphic displays lang ang makikita mo sa harapan. Ang sasakyan ay gumagamit ng biometric connection sa center console, parang fingerprint scanner sa mga cellphone natin. Dito nakikilala ng sasakyan kung sino ang driver niya, parang yung mga buhok ng Avatar Navis na kinokonekta nila sa mga sasakyan nila. Human and machine fusion interaction ang banat dito ng Mercedes. Ilalagay mo lang ang kamay mo sa control unit at mabubuhay na ang interior. Pwede mong igalaw ang center control na parang joystick. Itutulak mo pa abante ang control at aandar ang sasakyan. Itutulak mo pa atras at aatras ang sasakyan. Ganito din ang control sa pagliko. Kasabay nitong isa sa pinakakaibang feature ng kotse, ang 33 bionic flaps sa likod ng sasakyan. Ang mga flaps na ito ay parang spoilers na mukhang scale o kaliskis. Pwede itong tumayo paangat, tumagilid sa anumang direksyon o dumikit sa body at bawat isang bionic flap ay may solar cell. Ang mga flaps ay pwede magbago ng anggulo para mapataas ang downforce, tumutulong sa brakes at automatic na nagfo-flow para mas maging efficient ang aerodynamics ng sasakyan. Magkano nga ba ang Vision AVTR? Nirelease nila ang production car ng AVTR kasabay ng Avatar 2 para i-promote ito dahil magro-rollout na ang production at pwede nang mabili ang Vision AVTR sa estimated price na $160,000 to $255,000 o 8 to 12 million pesos. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo below. Salamat sa panonood.